hawakan pa nila yung iilan sa nagamit na nila kanina na for sure ay mainit-init pa ang kanilang mga daliri dito sa kung paano nila ginamit at ni-utilize ito ay magiging delikado talaga ang XYG. Pero ano nga ba yung placing ngayon, Ate Brick? Kasi kanina, nag-compute tayo ng pwede maging ano eh, position dito kasi hindi ako nagkakamali eh. Falcon Esports, nakakatatlo na eh. Oo, 3-0 na sila ngayon. At unfortunately, XYG, since hindi pa naman lumalaro ulit ang FCAP at C9 ay nasa pinakababa with a 0-3 standing. So, huge difference ang mangyayari or ang magagawa ng labang ito. Kung ikaw nga ang XYG, siguro ang kinakailangan na kinulang siguro tayo makita kanina ay yung masabayan mo yung aggression na meron ka in the early stages. Kasi, to be fair, naging aggressive naman sila kanina, you know? Parang kinulang lang sila sa ability i-convert or i-commit, especially yung rotations na ginagawa nila. Kasi more often than not, parang wala kang clear na nakukuha sa tuwing nagro-rotate ka for XYG nung first game natin kanina. Yeah, kasi yung point na yun, ayun ha, teka lang ha, pwedeng maipit si E1 dito ulit. Kasi going back to your thought there, medyo naipit talaga yung mga naging attempt ni Long gamit ang Moskov. There were some times or some cases na medyo out of position na pwede responde from XYG. Meanwhile, ang focus natin ngayon sa XP lane, PX7, Royal Milk, tatlo from Falcon Esports ay pwedeng mag-pressure dito kay Kel, VJ at kay Zed, kaya nag-response sila kaagad sa baba. Ngayon, ang XP lane naman ang iniikutan at pinofocus ng Falcon Esports. Ha? And compared to kanina ay mas agresibo na sila. May nakikita na tayo na aggression from Falcon Esports as well in the early stages of the game. So, magiging trick ito sa bayan kung ikaw ang siya new gaming pero nandunan man yung hatak. Kel, VJ ay napaka-low on HP na. Meron pa naman siyang Black Dragon form pero at this point, paano mo ikakas yan? Kasi hindi ka na rin basta-basta pa uuwiin ni Royal Milk. Nag-flicker in. Calculated aggression. May knock-up. Minow and Fury. At meron nang simula ang Falcon Esports. Desert mukhang hindi ata makakapag-pwesto sa unang turtle lang ang ating laban. Kaya naging sagot ng Falcon Esports. Zone out. Peel. At inaunang turtle. Nakita na natin agad yung sinasabi natin na eto yung difference from game number one. Falcon Esports ay mas naging agresibo na despite this again being a Roger jungler na kailangan mo kahit papano yung mag-farm muna. Pero kay LBJ, maganda ang kanyang naging pagkakasagot doon. Ginamit na rin niya yung kanyang petrify kanina. So medyo bawasan yung resources na pwede nila i-commit. Pero Falcon Esports ay mabubuhay at makakatakas pa rin naman. Pero again, doon sa sinasabi nga natin kanina, this is a completely different story if you were XYG. Kasi kung kanina medyo natitake control mo yung gusto mong gawin in the early stages, kinulang ka lang sa commit or sa conversion, hindi mo na yun pwedeng gawin kung ang Falcon Esports din mismo set na sila na tayo naman this time magiging agresibo din sa simula. Yeah, and I think calculated talaga lahat ng galaw ng Falcon Esports kahit they got the Roger right now. It's a great flex pick talaga between gold jungle and gold lane. So maganda lang dito, they have a good pair with the roamer. So Minotaur dito has a great setup na pwede talagang ibuga for XYG. So looking back on how they wanted to start their precious aggression against XYG, medyo kailangan din nilang I think respetuhin ngayon ang pwedeng na simulan ng Falcon Esports dahil most of the time nagiging passive yung reactive passive reaction yung naging labas ngayon sa mga skills sa early game, as in tipong napipilitan din mag-react in a sense yung XYG kasi lalo na yung kanina pang humawak ng Ruby. Pero mamaya na yan kasi KLVJ medyo low ngayon at mukhang kailangan muna mag-ingat ni Dax. Very low ang kanyang HP. Mahanap pa siya ng Star Shatter, hindi inabutan. At ngayon, gaya ng sinasabi natin, kung sino man, kahit sinong pahawakan mo ng Ruby dito sa Falcon Esports, nanggugulat talaga sa mga engaging. At pinatunayan talaga ni Royal Milk. Oo. Sino sabi hindi na ano, pwede yung ano, yung gold lane Ruby. Gagawin ko to. Ito, mostly, hindi natin na ito nakikita. And napakagandang naging pocket pick na nila to in terms of the traditional way of answering the marksman matchup. Nagiging delikado yung pwestuhan ngayon ni Long at even kay Yakel VJ. Buti na lang meron siya essence pero mukhang ang second turn talaga pwede pagagawa nila dito at Ate Brigida. Engage na nga with the Black Dragon form pero mas na nagwagi ang retrie na mula kay Dax. Kaya naman ngayon Falcon Esports ang humahabol sa Shenyu Gaming pero makakabalik naman sila sa ilalim ng tore kaya hindi na masyadong mapapasama. Pero ito naman ang siguro medyo kinagandahan nung nangyayari for Shenyu Gaming. Ano ba yun? Sabi nila,
At least hindi na masyadong napapansin ang ating gold laner na si Lung. Medyo okay pa naman ang kanyang buhay dito sa top lane. Although syempre may lamang ang kanyang katapat. Pero kay LBJ, grabe yung sustain. Ma-outlet pa ba si Dax? Na-force out yung Netherrealm. Lumabas siya! Lumabas siya doon sa naging area kung saan kinakailangan ay nakapaloob ka. So unfortunately ay inabutan at ngayon may naging trade for XYG. Out of position si Dax. Pwede pa sanang maligtas. Kung babalikan natin yung attempt mismo ng Falcon Esports, medyo lumayo siya doon sa pwesto ng Netherrealm. At that is just completely KLVJ capitalizing on his own turret. Dahil ng Falcon Esports, yung mismo nagiging pattern nila dito, pressure EXP. Dahil ito yung nagiging problema ng Falcon Esports dahil yung zone out ni KLVJ, nagiging on point siya, kaya nagiging problema din talaga at the minutes to come dito sa laban na to. Kaya rin siguro sabi ng Falcon Esports, parang yung XP laner dapat yung targetin natin. Ah. Siya yung iniikutan ngayon ng Falcon Esports consistently. Yeah. And well, acknowledge din yung fact na ito yung kailangan nating i-shutdown dahil malaki ang nabibigay niyang impact sa bawat team fight na itatry nating i-engage kontra sa Falcon or sa XYG rather. So now naman, palit tayo. Dito naman tayo sa top lane para mabigyan din natin ng attention ang kanilang gold laner na currently ay napoprotektahan din naman ng maigi kahit papano, pero napilitan na mag-purify doon si PX7. At maganda ang respo na ipinamalas sa atin ng XYG sa attempt na ginawa ng Falcon Esports. Pero Royal Milk, kakayanin ba niya ito? Makaka-out at naramdaman nila ang daming biglang bumababa. Grabe din naging control to ng Falcon Esports. Dahil ayaw talaga nilang pakawalan dahil paabot na nga ang turtle natin ngayon for the 4-1 standing for this game. Ano nga ba yung magiging positioning ng XYG? Dahil kanina, it's Royal Milk doing the I'm offended place. Yung borderline na ginagawa niya dito is making so much play. Katulad lang ito, humahanap ng pwesto, may nahila! Nahila na naman si Zed pa yun. Siyempre, kinakailangan siyang gumarap. Pero ngayon at nababurst down siya ng Falcon Esports, napaka-unfortunate nun for XYG dahil siya nga yung retry hold. So all the more reason lang for Falcon na sige, kaya na talaga nating i-commit itong turtle at hindi na nga antabayanan si Dax. Bumalik na sa sarili-sarili nating mga lanes at ipagpatuloy yung mga trabaho natin. At speaking of, ngayon ay sobrang nakakaporma na halos lahat ng mga miyembro ng Falcon Esports at nakakapag-convert. Hindi tulad ng nangyayari sa XYG. Dahil tignan mo ngayon, sila yung napipilitang mag-group up, lalo pa na meron silang kakulangan pa in terms of damage para makipagsabayan, not just sa sustain na hawak-hawak dito ng Falcon Esports, but also dun nga sa potential nila na maging sobrang tapang lang lumaban. Kasi tingnan mo naman yung items and gold na hawak-hawak nila compared to XYG. Abansi ngayon talaga si ano, no, si Benny, you know? Papunta na rin to sa Holy Crystal kung titingnan natin, kasi may Starlim Sight, meron Magic Shoes na may cooldown, merong hits, pero teka lang, may knock-up mula dito from XYG at mukhang pwedeng maipit. Ayun na nga yun, Netherrealm saved by PX7. Ooh. At hindi mo na makuha si Royal Milk. Kung ikaw talaga si PX7 dito, kailangan meron ka ng ano eh, may sticky note ka na. I-re-remind mo na lagi, dumikit kayo sa akin kapag ka nag-Netherrealm para hindi na lumayo dito yung mga members ng Falcon Esports. Although kasi yung Roger, di ba, malayo-layo kasi din yung kanyang tinatahak kapag ka nag-transform. Masyado malayo yung talon eh, no? Kaya kailangan mo mag-mind ng distance na parang, pre, huwag ka masyado lumayo sa bilog. Siyempre, mag-adjust si PX7, onte, kailangan dikitan niya. Pero alam mo yun, minsan hindi mo na natatansya yung mga bagay-bagay at kapag ka nakabigla na lang talaga. Ramin, kung saan na tayo pupunta? Pero baka naman, binibigla nga ngayon ng XYG. May nahila na naman! Ito na naman! Isang magandang hila mula kay Royal Milk sabay focus lang sa Tore para sa Falcon Esports. Mukhang hindi na nga makakabuelo doon si KLVJ. Wala rin siyang Petrify na magagamit. Like at Pounce, kinomit na rin doon ni Dax. Pero mabitin ng Slight. Nuhay pa rin si God Yang. Pero open and accessible na halos yung mga outer thirds ng XYG. At ating tinitignan ngayon yung kanilang susi. Wow! The champion, Key. Ang ganda naman ng ano, ng transition. Ganda, no? Because sobrang importante kasi ng match to Ate Brigide. Kanina breakdown natin kung ano nga ba yung nagiging state ngayon ng XYG heading to the next fights na pwede nilang gawin. Dahil ito nga yung last match nating, last group rather, na pwede natin makita heading to the knockout stage. Yung lahat ng punto na pwede makuha nila dito, sobrang importante. Yes, yung bearing talaga nung isang 0-2 nung first day. Dito natin nakikita yung epekto. Kasi for each group ay
tig isang araw lang naman talaga ang meron sila para paglabanan ang kanilang spot or paglabanan ang top two slots sa kanilang respective groups to advance to the knockout stages. And ayun, alam na natin kung sino yung top two for groups A, B, C. Yeah. Ito na lang talaga yung hinihintay natin para kumpletuhin yung ating magiging knockout brackets na hindi rin natin sure eh kung ano yung magiging arrangement, kung sino-sino yung malalagay sa kung saan man. Pero this is a very important defense if you were XYG. Pero mukhang sure na atang Falcon Esports na sa kanilang advance eh, may Lord na pwedeng matunaw ng XYG. Pero looking at how they started a 7-1 lead right now, slowly, a huge factor for Falcon Esports. Titignan nila ito na makuha yung Tore, pero nag-Black Dragon form ng Skelvj, half HP, iniikutan, susubukan his own out, pero mukhang hindi ito maaabutan ng Falcon Esports. Tamang poke lang muna sa Tore, kukunin lang muna sa taas. Si Zed na nandito, Royal Milk, mag-ingat kayo sa pwedeng hila. Sa pwedeng hila ng gawin na to, Star Shatter ko connect, pero konting kiliti lang muna sa damage. Dadepensa kayo ng XYG sa remaining two turrets sa base nila. Isipin mo, napakataas na ng damage ng Falcon Esports para maging low ng ganun. Si KLBJ, kahit na lumilipat-lipat lang siya, pero si Gatyang nag-engage, kaso na force out doon yung netherrealm ng Falcon Esports at mukhang magiging kapalit pa nga yung buhay. At dalawa pang mga attack doon. Ay, sa